Hello, good day. I am Michael Luis Andrew Poloeo from BSc E2D at nandito po ako ngayon para mag-discuss about sa environment and ecosystem. Bilang mga future electrical engineers, naisip ko mahalaga ba na malaman pa yung mga bagay na ito? Of course, it's very important dahil tayo ay nabubuhay sa isang tinatawag na environment and also ecosystem. So hindi lang tayo dapat nakafocus lang, for example, electrical engineers ako, kailangan sa electricity lang ako. All the things na may kinalaman sa electricity, yun lang yung pag-aaralan ko, so hindi. Kailangan natin maging aware, kailangan natin malaman if we are a blessing or nagiging hindrance tayo sa ecosystem or environment na kinagagalawan po natin. Okay, so ngayon, I'm going to share my screen para i-start itong class. Okay. So ngayon nandito tayo sa Unit 1.1 to 1.2. So pag-uusapan natin yung about sa environment and ecosystem. Okay? So ano nga bang environment? So sabi dito, environment means anything that surround us. It can be living or non-living things. Okay? It includes physical, chemical, and other natural forces. Living things live in their environment. Since everything is part of the environment of something else, the word environment is used to talk about many things. So pag sinabi natin environment, kagaya ng sinabi dito, it talks about lahat ng bagay na nasa paligid natin, mapa-living thing or non-living thing. Okay? So malinaw po yun. Okay? Once we talk about environment, we're talking about many things. No? So, even yung mga bagay na hindi natin nakikita, part siya ng environment. Okay? So, what are the basic concepts of environment? Okay. Environment includes water, air, and land, and their interrelationships with the human beings, other living creatures, plants, and microorganisms. Environment provides basic services essential to humanity, such as supporting life, supplying materials, energy, and absorbing waste products. Okay, so ito po yung gusto kong sabihin kanina na hindi lang tayo dapat nakafocus lang sa sa tingin natin is dun lang tayo, yun lang yung kailangan natin pagtuunan ng pansin. Ano? So kailangan natin maging aware, kailangan natin maging responsible sa mundong kinagagalawan po natin. So when we talk about environment kasi, kagaya na sinabi dito, yung environment natin yung nagbibigay ng basic services, di ba? Essential to humanity. So ano ba yung mga binibigay ng environment natin? Of course, nandiyan yung, kagaya ng binanggit dito, includes water, air, and land. Okay? Hindi lang po yon. It supplies materials. So lahat ng mga kinakailangan natin bilang tao nasa environment. Energy, it gives us energy. Okay? So kahit um, electrical engineers na tayo, but if hindi natin alam kung paano tayo mabibless or mabibigyan ng energy ng environment natin, so maybe may hindi magandang mangyayari. Okay? And also absorbing waste products. Ayan. So alam natin na when it comes sa electricity or especially sa mga power plants dyan, so meron dyan mga chemicals na it's very dangerous. For example, para ma-inhale. Ano? So later on, pag-uusapan natin kung ano yung mga bagay na yan. Ano? So, kailangan natin maging aware na yung mga ginagawa natin na hindi nakapinsala sa environment na kinagagalawan natin. Okay? So, para sa akin, yun yung isa sa mga uh, matututunan or objective ng lesson na ito. Okay, so what is the scope? Ano ba yung sakop na tinatawag natin na environmental science? Okay? So ano-ano ba yon? So it talks about conservation of natural resources and ecological aspects. So about sa ecological aspects, mamaya pag-aaralan natin about the meaning of ecology. Okay? Pollution, ayan, especially sa mga planta natin yan. Controlling the pollution, ayan, so kailangan natin maging aware. Social issues connected to it, impacts of human population on the environment. Ayan. So, katulad nga ng binabanggit ko kanina, even though we are electrical engineers na, dapat responsible pa rin tayo sa environment natin. No?
Tayo ba ay nakapagbibigay, nakapag-contribute sa population kung saan napipinsala ang environment? Okay? So, what is ecology? Okay, so katulad na binanggit dito, ecology is the study of how organisms interact with one another and with their physical environment. Okay, the distribution and abundance of organisms on Earth is shaped by both biotic and abiotic factors. Okay, so when we talk about ecology daw, ito daw yung interaction between different organisms. It's the study of how organisms interact to one another. So mamaya pag-aaralan natin kung ano ba yung mga types or mga kinds of organisms. Ano? Okay. So, this is the scope of environment. Kanina pinag-usapan natin yung scope of environmental science. Now, ito mas malawak to ano kasi it talks about scope of environment. Okay? Kanina napag-usapan natin about sa land, air and water. Okay? So ngayon meron pa isa yung life. Okay? So, itong apat na ito yung sakop ng environment natin. Tulad na binanggit dito, the environment consists of 4 segments of Earth, namely atmosphere, hydrosphere, lithosphere, and biosphere. So itong mga bagay na ito yung bumubuo sa Earth or sa mundo na kinagagalawan natin. So yung mundo na kinagagalawan natin, meron siyang lithosphere, which is solid Earth. Atmosphere, yun yung mga gases or one of the kind nga ng gases is yung air. Okay? So hydrosphere, all the water. Ayan. And biosphere. So bio means life. So biosphere means, okay, mamaya pala. So biosphere means all things that supports life. Okay? So sakop siya ng environment. Okay? Scope of the environment. Okay, so there are 2 components of ecology. Okay? Biotic and abiotic. So alam natin yan. Okay? So ito yung bumubuo sa tinatawag natin na ecology. Okay? So hindi lang biotic, mga living things. Okay? Hindi lang tayo yung nandito sa environment, kundi there are non-living things din na kailangan din natin silang alamin. Okay? So ano ba yung mga sample ng biotic? So tayo bilang mga tao, mga insekto, mga animals, mga puno, mga halaman. And para sa abiotic, syempre ito yung mga non-living things, okay? Sunlight, atmosphere, lupa, dagat, okay? So river and etc. Okay? So ngayon, there are 3 components of biotic factors. So ano ba yung type ng biotic or mga living things. Okay? So pag sinabi natin living things, meron palang 3 types niyan. So yung una is yung producers. Okay? Pangalawa, consumers. And pangatlo is yung decomposers. Okay? So mamaya malalaman natin kung saan ba tayo dito. Kasi living thing tayo, di ba? So saan ba tayo napapabilang sa mga ito? Okay? So itong 3 living things na ito, iba-iba sila ng mga ginagawa base sa kanilang mga pangalan. Produce, consume, and decompose. Okay? Ayan. So, kung babalik tayo dito, one of the example ng producers is yung halaman. Bakit? Kasi ano ba ang binibigay ng halaman? Diba? So, itong halaman na ito, katulad ng pinag-aralan natin kanina sa ating naging klase kanina with Sir Marvin. So, yung halaman, nagpo-produce siya ng oxygen, which is kailangan natin, di ba? And hindi lang yon. Itong halaman din na ito or puno na ito, nagbibigay sila ng prutas and everything na kinakain naman ng mga hayop or kinakain naman natin, di ba? So ito yung mga bagay na kinakain naman, tinatawag ng mga consumers. Sila yung mga nagko-consume. Okay, sila yung mga gumagamit, kumakain. So ito yung nasa picture is yung bear. So tayo din bilang mga tao, consumers din tayo, di ba? So ngayon, yung consumers is syempre later on or eventually tatanda, mamatay. Okay? So ngayon, meron tayong tinatawag na mga decomposers. Okay? So ano ba ibig sabihin ng decomposer? So sila yung mga tumutulong sa mga consumers na mabulok. Okay? So ano ba isang example ng decomposer? Kung makikita natin sa picture, merong kabuti.
Okay, ang kabuti ba ay decomposer? So, tingnan natin. Okay, so ang kaputi ay decomposer. Okay, mushroom is one of the over 50,000 species of fungi. Okay? So, mushroom is isang type lang siya ng 50,000 species of fungi. So, sabi dito, decomposers feed on the remains of other animals. Okay? Decomposers play an important role. So, mahalaga din pala. So, hindi lang sila taga-bulok, ano? Meron silang mahalagang part. So, ano yun? By digesting dead matter, so let's say dead na aso, na nilibing, or dead na pusa, or anyone, or anything, di ba? Kahit yung tao, pag nilibing, di ba? So by digesting dead matter, they put nutrients back into the soil. Okay? So alam na alam natin to, di ba? Alam na alam natin na kapag may mga binubulok tayo, it serves as a fertilizer para sa lupa, di ba? So ganun yung ginagawa ng mga decomposers. Sila yung mga uh, sila yung mga nagda-digest ng mga ng matter or na for example namatay na hayop or namatay na tao. Then after niya i-digest yun, ibabalik niya yung nutrients sa lupa. So yung lupa mas lalong lulusog, mas lalong tatanda. Okay? And making them available to producers. Okay? So sino-sino nga ulit yung mga producers kanina? Yung mga halaman, ayan. So, sila naman yung tatanggap ng nutrients galing sa soil. So, isang cycle, ano? Makikita natin, isang cycle. So, i-share ko lang din, ano? Kasi meron kaming bakante dito sa harap namin. Bakanting lupa siya. And medyo marami na kami na ibaon ng mga hayop. Then, dahil sa mga decomposers na tinatawag natin, sobrang tumaba yung lupa. And ngayon, yung mga tinatanim namin like sili, kamatis, talong, and sobrang lulusog, makikita mo na malusog talaga sila. Kaya ako ay isang patunay na yung mga decomposers na ito ay mahalaga talaga yung role nila, especially sa environment and sa ecosystem. Okay? So ngayon, ito yung tinatawag natin na food chain. Di ba? Nakita natin kanina parang paikot-ikot lang yung buhay, di ba? For example, dito, di ba? So meron tayong mga halaman, di ba? Which is, alam natin na sila yung mga producers, di ba? So itong mga producers ito, kakainin to ng mga primary consumers, di ba? So sino ba yung mga ano ba yung mga hayop na kumakain ng halaman? So nandiyan mga insekto, mga maliliit na hayop. Itong mga maliliit na hayop na ito, kakainin naman to ng mas malaki sa kanilang mga hayop, which is sila yung tinatawag na secondary consumers or pwede din silang tawaging carnivores kasi kumakain sila ng karne dito sa mga primary consumers. Ano? So ngayon, after kainin, kakainin naman sila for example ng tao. Diba? So itong mga tao na ito, pwede din silang tawaging tertiary consumers or top carnivores. Diba? So kumakain tayo ng manok, ng baboy, so minsan kumakain pa ng aso. Okay? So lately, yung mga tao na ito mamatay, mapupunta sa lupa, and i-decompose ngayon sila ng mga kabute, ng mga bulate, ayan. So, kukunin nila yung mga nutrients sa atin and ibabalik nila sa lupa. Okay? So, ganito yung itsura na. Okay? So, natatransfer yung mga nutrients na kinukuha, pero bumabalik din naman. Okay? So, next. Okay, so meron tayong trivia dito, no? So, ano pinag-usapan natin yung living things and non-living things. Okay. Are viruses living or non-living? Ayan. So, magandang tanong yan, ano? Ako, dati sa pagkakalam ko, ito ay mga living. Diba? Kasi parang may isip ko nitong virus na to, for example, yung coronavirus, humahawa siya eh. So parang tingin ko, parang buhay siya, parang ganun. Pero nung nag-research ako, so ito yung lumabas. Sabi dito, viruses are not living things. Viruses are complicated assemblies. Okay, assemblies. Sabi, nag-assemble ng mga molecules including proteins, nucleic acid, lipids, carbohydrates, but on their own, they can do nothing until they enter a living cell. So like yung virus, like yung coronavirus, kaya nga po pinagbabawal muna tayong lumabas kasi ang virus, kapag wala yung mapupuntahan na katawan, okay, or a living cell, so hindi yan mabubuhay. Okay? So ngayon, nabubuhay lang yan kapag may napuntahan na siya. Okay?
So without cells, viruses would not be able to multiply. Therefore, viruses are not living things. Okay, so take note of that, na yung virus, hindi siya living thing. Okay? So next, ngayon may tinatawag tayong levels of organizational ecology. Okay, so meron tayong tinatawag na individual. Pag marami sila, tinatawag na silang population. For example, fish, population of fishes, fish. Okay? So ngayon, kapag itong fishes na ito, may mga nakasama na siya na iba. Like for example, meron tayong ibang klase ng, for example, meron tayong crab, meron na tayong jellyfish. So tinatawag na silang community. So, okay? So, community. Ngayon, itong community na ito, kapag nadagdagan pa sila, for example, ng may bato na dito, no? Tinatawag natin siyang ecosystem. Okay, itong ecosystem na ito. So, itong ecosystem na ito, once na lumawak pa siya, pero for example, sa isang area lang sila, okay? Tinatawag na silang biome. Okay? So, itong biome na ito, kapag lumaki pa siya, let's say, di ba, nasa tubig sila, and nasama na yung anyong lupa dito at yung mga nasa lupa, tinatawag na silang biosphere. Okay? So, papalaki yan, ano? Individual, population, community, so ecosystem, biome, and biosphere. Okay, so sa pagkakaalala ko, itong biome na ito is, they are all in the same, for example, in the same sa tubig, pero nahati-hati pa rin sila. For example nga, merong bato dito malaki, so nahati sila, pero dahil nasa isang karagatan sila, were called biome. Okay? So pag lumaki pa siya ulit, tinatawag siyang biosphere. Okay? Makita natin na meron ng cow dito, puno, may ahas na. Okay? So ano ba ibig sabihin ng biosphere? Ano? Okay na pa natin siya binabanggit. So biosphere, part of the earth that supports life. Okay? So ano-ano ba yung mga bagay na nagsusupport sa life? We have the water, the land, the air. Okay? So napag-aralan natin yan, yung atmosphere, hydrosphere, and lithosphere. Okay. So there are 6 major earth biomes. Okay, so mas maunawaan natin kung ano yung biomes dito kanina. Patungkol doon sa mga isda-isda kanina. So there are 6 major earth biomes. Sa buong mundo, merong 6. Okay? Major earth biomes. Okay. So we have rainforest, taiga, temperate deciduous forest, grasslands, desert, and tundra. Okay? So nakita naman natin mga picture, rainforest and taiga, temperate deciduous forest, grassland, desert, tundra. Okay, mamaya makikita pa natin yung mga actual picture ng mga lugar na yan. Ano? For example, tropical rainforest. Ayan. So dito sa tropical rainforest, makikita natin na maraming puno. Ayan. So it's a type of forest. Ano? So yung klima dito is just wet and dry. Ayan, yung temperature daw dito are generally hot all year long. Mainit buong taon, ano? So, of course, pag sinabi natin mainit buong taon, hindi mawawala dyan yung lugar ng Philippines, di ba? Sa experience natin ngayon. We have the Philippines, Malaysia, Vietnam, Thailand, and etc. So usually ito yung mga nasa lugar na malapit sa equator ng mundo. Okay? So yan yung tropical rainforest. Second, we have the taiga. Ano ba yung taiga? So makikita natin na dito sa taiga, so maraming mga puno ng mga pine trees. Ayan. So dito sa lugar na ganito, ito ay tinatawag na taiga. Largest of all the land biome. Ayan. So sila yung mga may pinakamalaki. Okay? Typically short, wet, and cool summer and long, cold winters. And so sobrang malamig, mahaba yung time na malamig dito. Okay? So, saan-saan ba natin makikita yung mga ganitong lugar? So, portion of New Zealand, most part of Russia, Canada, and etc. No? Kung tatanungin mo, maganda tumira dito, no? Kasi malamig, tapos puro puno, ayan. Siguro dito, makikita na natin yung hamog agad, ano? Buong araw, no? So, parang sa Tagaytay. Okay. So, next, temperate deciduous forest. Ayan. So, dito maganda mag-prenup, mag-pictorial, ayan. Yan yung mga gusto nating yung mga background sa mga profile pictures natin. Yung mga orange or dilawan na mga puno, 'di ba? So yung ganitong lugar ay tinatawag na temperate deciduous forest. Again, it's a type of forest, 'di ba?
So dito sa mga lugar na ito, meron silang apat na klima. Winter, spring, summer, and fall. Ayan. Temperature is mostly temperate all year. So kaya siya tinawag na temperate deciduous forest. So makikita natin itong mga lugar na ito sa Japan, France, Spain, Germany, the Netherlands, and etc. Ayan. Next, we also have the grassland. Ayan. So coming from the word grass, is mostly grassland talaga yung makikita natin. Ano? Half of the year is generally warm while the other half is generally cold. So hati, ano? Half hot and half is cold. I mean warm. Okay. The soil is extremely fertile. Ayan, so kitang-kita naman natin kaya madaming damo, di ba? The soil is extremely fertile. So maganda magtanim dito, ano? So plains of New Zealand, ito yung isa sa mga lugar na merong ganito. Okay. So next, we have the desert. Ayan. So pag narinig natin yung word na desert, actually there are 4 types of desert. Okay? So makikita natin dito, no? Hindi pag sinabi nating desert, mainit na siya, na sand lang, at yung water vapor niya ay almost wala na, no? So ngayon dito sa desert, the desert biome covers about 1/5 of Earth's surface. Ayan. So 1/5 ng land sa mundo ay mga disyerto. Okay? This biome has a layer of soil that can either be sandy, gravelly, or stony, depending on the type of desert. So there are 4 main types of desert, include hot and dry deserts. Okay? Ito. Se semi-arid deserts. Okay? Siguro ito yun. Ayan. Kasi yung coastal desert, sabihin gilid ng dagat. So ito. And yung cold desert, so ito. Okay. So there are, ito yung mga types ng desert. Okay. So next is tundra. Okay. Coldest biome and often dry. Okay. During winter, night is so much longer than day. Ayan. So makikita natin yung mga lugar na so sa Chile, Alaska, Mexico, and etc. So I think sa mga ganitong lugar, madaming ahas, ano? Kasi gustong-gusto ng ahas sa mga malalamig. Coldest biome and often dry. No? Unlike doon sa, kasi malamig din naman sa desert kanina, pero saan ka naman magtatago doon, di ba? Dito maraming mga rocky kasi yung lugar. No? Pwedeng bahayan ng mga ahas. Okay. So makikita natin siya sa mga Chile, Alaska, Mexico, and etc. Okay. So next, what is ecosystem? Ayan. Puro eco yung kanina, no? Ngayon malaman natin, ano ba ibig sabihin ng ecosystem or ecological system? It's a large community of living organisms. Okay, ecosystem means a large community. So kanya napag-aralan natin, di ba? Individual, community ng living things or living organisms such as plants, animals, and microbes in a particular area. The living and physical components are linked together through nutrient cycles and energy flows. Ecosystems are of any size, but usually they are in particular places. So basta nasa isang lugar sila na living organisms, nakapaloob sila sa isang ecosystem. Okay. Ecosystem interactions. Okay. So mahalagang malaman natin ito, yung tinatawag na habitat. Ano? A place where living things live. Ayan. So marami tayong mga habitat. Yung mga hayop na nasa tubig, meron silang ibang habitat. And yung hayop na nasa lupa din. So itong niche na to, it means the role of the living things in the environment. Ano ba yung mga role ng mga living things? Ano ba yung purpose mo? Kasi tayo, mga tao tayo, so counted tayo sa living things. Diba? Ano ba yung purpose din natin? Una, find food. Of course. Some of us hindi talaga makakatagal ng mahabang oras na walang food. Pangalawa, find shelter. Okay? So, kailangan natin makahanap ng sisilungan. And pangatlo, finding meat. Okay. So, hanapin na natin yung mga magiging companion natin, mga kasama natin. Okay. So, yun yung tatlong purpose or tatlong, what do we call this? Tatlong role ng mga living things. Okay. Community interactions. Okay. So, dito, there are 3 major types of community interactions. So sa isang community pala, dahil iba-iba yung mga taong nandito, for example, komunidad natin,
community ng Gapan. So iba-iba yung mga tao nandito. So there are lots of community interactions. Okay? So ganun din pala when it comes sa ecosystem. Dahil nga mga living things yan, meron silang mga different uh, way ng pakikipag-interact sa isa't isa. Okay? So meron tayong tinatawag na predation, competition, and symbiosis. Okay? So itong tatlo na ito yung ginagawa ng mga living things sa ecosystem with sa kanilang kapwa-organism. Okay? Una, predation. One organism eats another. So makikita natin na yung cheetah, hinahabol niya yung deer. They are both living things, living organisms. So siguro nasa uh, pwede silang nasa isang ecosystem sila, nasa isang lugar sila, pero iba yung way ng pag-interact kasi predation means uh, yung isang organism, kinakain niya yung isa pang organism. Okay? So that's what we call predation. Next, competition. When organisms eat the same food. Ayan. So itong competition na ito, well, by the way, pwede din tayong matawag na ano to, na pa-participate sa tinatawag na predation, 'di ba? Kasi kumakain tayo ng manok, 'di ba? Ng ganon, 'di ba? Pero syempre hindi naman ng buhay. Okay, so I don't know about that. So, competition when organisms eat the same food. Okay? So, ngayon, may mga makikita tayo ng mga nagko-compete. For example, meron diyang dalawang aso, maghagis ka ng buto, mag-aaway yan, 'di ba? Kasi they both eat yung buto, 'di ba? So merong competition. So mag-aaway sila kung sino manalo, siyang kakain, 'di ba? Next is symbiosis. Ayan. So symbiosis, two species live together. Okay, so they live together. Okay? So yung kanina, kinakain yung isa, yung predation. Then yung isa naman, competition, nag-aaway silang dalawa. Ngayon itong dalawa na ito, napag-desisyon na nila na maging magkasama. Okay? Pero, meron pang tatlong bagay na pwede mangyari kapag nagsasama sila. Okay? Una, may tinatawag tayo na itong una na ito, mutualism. Pag sinabing mutualism, makikita natin na nagbe-benefit sila pareho. Okay? Masaya sila pareho sa companionship ng bawat isa. Okay? Nabe-benefit ni green si blue si green. So okay yun, walang problema doon. Pangalawa, nagbe-benefit si blue kay orange. Pero si orange, okay lang naman. So wala naman sa kanya. So hindi siya nagbe-benefit, pero okay lang din siya. Ganun. For example, ito yung whale, tsaka yung barnacle. Ayan. So yung barnacle, yan yung parang mga I don't know kung paano siya i-describe. Pero nakikita ko lang siya sa mga napapanood ko. Siya yung mga parang, dahil siguro sa sobrang tagal na ng mga whales, so may mga dumidikit na sa kanila or na-form na pwedeng bahayan nitong mga small creatures sa ilalim ng dagat. Ano. So nagbe-benefit siya kasi nagkakaroon siya ng tirahan. So yung whales, okay lang naman sa kanya, wala naman nawawala sa kanya. Diba? So yun yung tinatawag na commensalism. Okay? Then yung last part is yung parasitism is yung isa nagbe-benefit habang yung isa nasasaktan. Ayan. So for example nito yung aso tsaka yung garapata, 'di ba? So hindi natin masabi na commensalism 'yun kasi may nawawala sa aso. Ano 'yun? Sinisip-sip yung dugo ng aso, 'di ba? So ayan. So itong tatlo, yan yung tatlong type ng symbiosis. Mutualism, commensalism, and parasitism. Okay? Next, okay, food chain and food web. Ayan, so I think this is already part of Unit 1.2. So bakit ba kailangan itong malaman ng mga tao ito, no? Na yung food chain and food web. So kailangan natin malaman kung nasaan tayo sa food chain and food web. Ano ibig sabihin ng food chain? The sequence of transfers of matter and energy in the form of food from organism to organism. So chain, ano ba yung chain? Di ba chain is yung kadena, di ba? So, itong chain na ito,
ito yung ipapakita nito kung ano-ano. For example, dito, di ba? Ayan. So, dito. Ayan, food chain. Okay? So, for example, this one. Itong flowers, no? Magkakadugtong yan, ha? Itong flowers, kinain ng grasshopper or na-benefit yung grasshopper. Okay? So, nasip-sip niya yung nutrients ng flower. Itong grasshopper, nakita ng daga, kinain ng daga. Okay. Secondary consumers. Then, itong daga na ito, kinain ng ahas. Tertiary consumer. Itong haas na ito ay kinain ng eagle or vulture, any big na mga ibon. Okay? So that's what we call food chain. So dire-diretso siya, no? Okay. Pag sinabi naman natin food web, coming from the word web, 'di ba yung web ng sapot ng gagamba. So ito ay mukhang sapot ng gagamba, 'di ba? Yung mga arrows na yan. That means, for example, itong ibon na ito, pwede niyang kainin itong puno na ito, 'di ba? So pwedeng or ano ba yung maganda example dito? For example, itong damo. Pwede siyang kainin ng grasshopper, pwede din ng rabbit, pwede din itong deer. Okay? So ito naman grasshopper, pwede siyang kainin nito. Daga ba to? Ayan. Ibon. So yan. So para siyang web. Okay? So dito, nalalaman natin kung sino ang pwedeng kumain. For example, nandito ka, no? Sino ang kakain sa'yo and sino ang pwede mong kainin? Sino ang pwede mga kumain sa'yo? Okay, fine. Ganun. So the arrow points to the eater and shows the transfer of energy. So makikita natin, no? Kung kanino ba matatransfer yung energy. Yung nutrients ng damo, malilipat yung energy doon sa grasshopper, malilipat sa daga, pag kinain, malilipat sa fox, ganun. Okay, so yun yung food web and food chain. Okay. So classification of animals according to their diet. Ayan. So meron tayong tinatawag na herbivores, carnivores, omnivores. Ayan. Herbivores, we all know, sila yung kumakain ng herb. Okay? Ibig sabihin mga halaman or mga leaves. Okay? Carnivores, karne lang talaga yung kinakain nila. Omnivores, mix. Mix ng karne at ng halaman or gulay. Okay? So, syempre, omnivores tayo kasi we eat um, meat and herbs. Okay? So, yung mga vegetarian dyan, I think they can be counted as herbivores. Kasi gulay lang talaga yung kinakain nila. Okay. Okay. So, ngayon pumunta na tayo dito sa classification of organisms. Ayan. So, the science of classifying living things is called taxonomy. Okay, Linnaeus introduced the classification system that forms the basis of modern classification. Plus, kapag sinabi nating classify, that means madidetermine. Okay? So, ano ba yung class mo? I-determine natin kung saan class ka nakabilang. Okay? Taxa in the Linnaean system include the kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Linnaeus also developed binomial nomenclature for naming species. Ayan. So, kailangan magkaroon ng class. Ano? Ika-classify talaga natin or i-determine natin kung saan class ka nakapabilang. Kung anong kingdom, phylum, class, order, family, genus, and species. Ngayon, hindi na natin di-discuss yung lahat, pero we will just discuss kung saan tayo nakapabilang bilang tao. Doon na tayo mag-focus. Okay? For example, ayan. So, domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Okay? So, unahin natin is yung domain. Domains. Okay? The three domains. Okay? So, itong domains na ito, meron siyang tatlong type. Eukaryotic, prokaryotic, and eubacteria. Ayan. So, saan tayo napabilang? Of course, based sa kanilang mga meaning, eukaryotic organisms that contain a membrane-bound nucleus. Meron tayo niyan. Kaya tayo ay napabilang sa eukaryotic. Okay? Kasi dito sa prokaryotic, ayan, kung babasahin naman natin, single-celled microorganisms with structure similar to bacteria. So, hindi naman tayo bacteria. Okay? They have economic, agricultural, and medical importance. So, ito namang mga eubacterial type na ito, sila naman yung malaking ginagampanan ng role when it comes sa agriculture. Hindi din tayo dyan. Dito tayo sa
symbiotic. Okay. So ngayon, under sa eukaryotic, meron pang anim na types. Animalia, Plantae, Fungi, Protista, Eubacteria, Archaebacteria. Okay? So ito kasing ito ay meron silang organism contain membrane-bound nucleus. So kasama dyan yung mga protists, plants, fungi. Okay. So saan tayo napabilang dito? Of course, nakapabilang tayo sa kingdom Animalia. Okay? The fungi kingdom is recognizable to us as mushrooms, molds, ayan, and yeast. Unlike the organisms in the Archaebacteria and Eubacteria kingdoms, fungi are multi-cell organisms. Okay. Early scientists classified mushrooms and other fungi in the plant kingdom, but they do not produce their own food as plants do. Okay. So, dito tayo nakapabilang sa tinatawag natin na ayan, Kingdom Animalia. The largest kingdom of organisms in the animal or animal kingdom. Okay. All organisms in the animal kingdom are heterotrophs, meaning unlike plants which produce their own food, animals feed upon other organisms. So consumers. Okay. So sa anim na ito, tayo po ay napabilang sa kingdom Animalia. Okay? Kasi yung iba, kingdom Plantae, plants, kingdom Protista, ayan, fungi, di mo tayo fungi, bacteria, mas lalang hindi, kingdom Archaebacteria, so hindi. Okay? So there are 9 major animal phylum. Okay, kasi kanina pabilang tayo sa kingdom Animalia. So sa Animalia, ano ba yung mga major ano ba yung mga 9 major animal phylum? Okay? So meron tayong meron akong ginawa dito or meron nakita ako sa Google dito. Porifera, Cnidaria, okay? Platyhelminths, Nematoda, Mollusca, okay? Annelida, Arthropoda, okay? Echinodermata, Chordata, okay? So para malaman natin kung, let's say for example, kailangan natin i-memorize yung mga yan. So nanalang natin itong Prince Charles plays needless music, and always eats cucumbers. So yun, pag naalala na natin yun, maalala na natin itong, hopefully, maalala natin ito. Okay? So dito sa 9 major animal phylum, saan tayo napabilang? Of course, dito tayo sa saan? Okay. So, syempre, dito tayo napabilang sa chordata. Okay? Includes organisms like mammals, fish, birds, reptiles, and amphibians. Okay. All chordates or chordates have a notochord or dorsal nerve cord and pharyngeo slits at some point in their development. Ako, kinuha to sa word na pharynx yata. Okay. So ngayon, tayo ay kabilang sa phylum Chordata. Includes organisms like mammals. So mammals ba tayo? Of course, mammals tayo. So ngayon, sa phylum Chordata, meron pa rin yan, ano? So sasalain tayo para maklasify tayo. Meron dito Agnatha, Chondrichthyes, Orticties, Amphibia, Reptilia, Aves, Birds, ayan, Mammalia, Mammal. So Mammalia tayo, mammals. Okay? So ngayon, orders under class Mammalia, marami pa rin yan. Order Insectivora, Order Chiroptera, Order Rondacea, Order Lagomorpha, Order Endetata, Order Cetacea, Order Sirenia, Order Proboscidea, Order Carnivora, Order Artiodactyl, Perissodactyl, Primates. So nasa naman tayo dyan ngayon? Of course, nandito tayo sa primates. Ayan. So di ba tayo, kapag narinig natin yung primates, parang maisip natin mga ano to, mga apes, ganon, primates. So that's right, ano, kasi base dito sa order primates, yung mga nakabilong dito is yung mga gorilla, monkey, and man. Okay? So ngayon,
Ayan, family under order primates. So ito naman yung family under order primates. Tulad ng binanggit natin kanina, gorillas, ayan, chimpanzees, orangutans. Pero medyo nakahiwalay tayo kasi syempre hindi naman ganyan itsura natin. Okay, separated due to superficial differences. Ayan. Okay? So ngayon, genus and species. So ito yung dalawa na nasa dulo kanina. No? So tayo nasa genus Homo, and yung species natin is of course Homo sapiens. Okay? So wag na wag tayong malilito, okay? Kapag tinawag anong species tayo, Homo sapiens. The only living species generally considered to belong to the family Hominidae is Homo sapiens. Okay? So ano ba yung Homo sapiens? Ayan. So makikita natin, di tayo Homo habilis, Homo erectus. Okay? Nandito tayo sa Homo sapiens. That means fully developed na yung katawan natin. So hindi na tayo Australopithecus. Okay? Yan. So, okay. So we're done with that. So maraming salamat po sa chance na may deliver itong lesson na ito. And sabi ni Sir, bago matapos itong lesson, kailangan sagutin itong last question na ito. If you're going to spend a lifetime on somebody you truly love, siguro lang, okay, on what type of biome the two of you will live alone and why? Okay, so napag-aralan natin kanina yung uri-uri ng biome, di ba? Yung tropical rainforest, ayan. So I think ako, is doon ako sa grassland. Alone. Kasi may sinabi dito, alone. Ayan, alone. So, kasi kapag, ayan, alone, that means, um, para sa akin, it would be better or it would be the best na tumira sa grassland. Okay? So, bakit? Kasi sa grassland, you can plant lahat ng mga, for example, ang mga seeds na kailanganin mo. And dahil isa nga sa mga um, characteristics ng biome na grassland ay fertile yung land. So, magiging healthy or magiging mabilis yung paglaki ng mga halaman. Which magagamit ninyo pagkain. Okay? Para makakain and maging healthy. Okay? So, para sa akin, grassland is maganda. And siguro kung papipiliin pa ako ng isa pa is yung taiga. Kasi yung taiga, malamig dito, so maraming pine trees, mahamog. Okay? So dito. So, yun nga lang, I don't know if fertile yung land, so baka mahirapan din ako makakita ng pagkain dito. So at least in grassland, madali magtanim. Okay? So I know na kung sino man yung kasama ko dito, especially my wife, ayun, we will be happy kasi meron kaming pagkain na mga gulay or prutas. Okay. So, after nito, that's the end of it. So, maraming salamat po. Okay. And I'll see you again next time sa susunod na lesson. Okay. Thank you.